Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Otoboy Zone. Mapapanood nyo rin ako guys sa Ubik Works TV sa FB page ko. So okay na guys yung issue nitong Porsche Cayenne tungkol sa overheating. So far so good na siya, hindi na siya nag-overheating. Pero may problema na naman na lumabas siya guys. So may misfiring na naman siya nung sinalangan ko ng scanner. May misfiring siya sa 3, 5, 8 at saka 4. 3, 4, 5, 8. So ngayon guys, yan yung i-resolve na naman natin. Kasi itong sasakyan na to, may issue na to dati talaga sa misfire. Kaya lang intermittent siya. So pagka uminit na yung makina, doon siya magmi-misfire. Pag malamig, walang misfire. Tapos pagka pinatay mo na naman uli, tapos paanda rin, mawawala na naman yung misfire. So yun yung chichik natin guys, yung 3, 4, 5, 8 na ignition coil, spark plug at saka injector. So unahin natin guys yung spark plug, tapos yung ignition coil. Kasi yung injector, so medyo may kahirapan kasi yung pagbaklas nito. So later na natin na pagtuunan ng pansin yung injector tsaka yung compression. So doon muna tayo sa spark plug tsaka ignition coil. So makikita nyo dyan, may check engine siya. So may issue talaga siya ng misfire. So yan yung re-resolve natin. Pero yung dating problema nito na overheating, okay na siya guys, resolve na. So sundan nyo lang guys yung video para magkaroon kayo ng kaalaman at saka ideya. So dyan guys, tatanggalin natin yung cover doon sa may spark plug para ma-access natin yung ignition coil at saka matanggal natin yung spark plug para ma-swap natin. Itatry natin from number 4, ililipat natin sa number 1 yung spark plug muna, tapos kasunod yung ignition coil. Itatry natin pag swap sila kung lilipat ba yung misfire nya. So una, alisin nyo yung secondary air pump para ma-access ninyo yung ignition coil cover. So ihahang lang ninyo yan sa tabi, yung secondary pump, para wag nyong bunutin yan guys, kasi magre-reset yung valve nyan. Although na may computer naman na madaling i-reset siya, pero mas maganda na yung guys na hindi siya magalaw. Medyo marami tayong gawa ngayon guys, dahil halos ang pumapasok ngayon guys ay mga European cars. So pagka European cars, sa akin binabagsak kasi ayaw niyang manager ipagawa dun sa mga kasamahan kong kasi puro kasi back job pagka ibang lahi ang gumagawa. So dyan guys, tatanggalin nyo rin yung strut nyan or yung support sa makina para mailabas yung plastic cover ng ignition coil dyan. So yan yung plastic cover, yan yung kailangan natin na alisin at ilabas. So ihawi nyo lang yung secondary pump, air pump, para hindi siya nakasagabal doon. So iangat mo lang yan guys. So obligado talaga guys na tanggalin yung strut mount or yung
support niya. So yan, naitanggal na natin. So yan yung number 1 na ignition coil guys, number 2, number 3 at saka number 4. So ngayon isa-swap natin yung 1 sa 4. So yung 4 ilalagay natin doon sa 1. So makikita niyo medyo may prospect na kagad ako nasunog yung coil na yan. Iba yung appearance niya guys kaysa yung sa iba. So ililipat din natin yung spark plug para matry natin. Pero sa spark plug guys, may duda na rin ako guys. Kikita ninyo iba yung sunog niya, tapos overheated na siya guys. So yan yung isa-swap natin guys sa number 1. Tapos yung number 1 pupunta sa number 4. Kasi yung naiwan na guys, nung in-erase ko dun sa scanner is number 4 na lang yung naiwang misfire. Yun yung active talaga siya guys na misfire, na habang mainit yung makina lumalabas lagi. So yan naman yung number 1. Medyo overheated na rin yung spark plug. So baka i-request natin guys na palitan na rin yung spark plug lahat. So yan, yung number 4 ililipat natin yan doon sa number 1. Yung number 1 pupunta sa number 4. So matapos natin guys na pagpalitin, inaandar natin. So lumipat nga guys yung DTC code na misfire from number 4 napunta sa number 1. So papalitan natin yung guys naging ignition coil at saka spark plug.